Today mga kasalon, ako po si Darwin, salon owner po dito sa Nueva Ecija. At sa video ko pong ito ay akin pong sasagutin ang mga katanungan na una, bakit po ba ang hair bleach ay nakakasira ng buhok? Bakit po ba ang hair bleach ay mas nakakasira kumpara po sa regular na hair coloring? Bakit po ba ang hair bleach ay nakakasugat ng ating mga anit at nakaka-irritate po sa ating mga skin? Bakit po ba ang buhok na hair bleach ay nagiging buhag-hag? At bakit po ba ang kulay na inilagay natin after po natin mag-hair bleach ng ating buhok ay madaling po mag-fade? At ang last po ay tuturo ko po sa inyo kung paano po ang pag-hair bleach na hindi po gaano madadamage ang ating mga hair. At ngayon nga po ay pag-uusapan po natin ang tinatawag natin ang hair bleach. Sabi nga po, this is the process of removing hair pigment. So, ibig pong sabihin ay dinidissolve po yung mga melanin na pinuproduce po ng ating melanocyte para po tayo ay makagawa ng natural pigment. At sa atin pong mga Asian, yan po ay tinatawag na eumelanin o yung mga melanin na responsible po sa pagsynthesis ng black and brown na color. At bago po yan, ay pag-usapan po natin ng pahapiyaw ang anatomy ng ating buhok. So, ang ating pong buhok ay may 3 primary po na parts, which is the cuticle, the cortex, and the medulla. So, doon po sa mga nakaraan ko pong video, ang cuticle po, ito po yung pinaka-outer layer po ng ating buhok na sa atin po mga Asian ay may 5 to 10 layer. Kaya nga po, pag ito po ay na-disrupt sa process po ng hair bleaching, ay nagkakaroon na po tayo dito ng buhag-hag na buhok. Kaya po ang nag-bleach ay para po siyang sumasabog o kumakapal dahil nga po sa disruption po ng ating mga cuticle. So, the next part po is the cortex. Yun po yung pinaka-middle part po ng ating hair. And dito po sa cortex na to, dito na po natin makikita yung ating po mga color pigment. At sa pinaka-core po, pinakagitna po ng buhok ay ang tinatawag po natin na medulla. At ngayon po ay pupunta na po tayo sa process po ng hair bleaching. Makikita nyo po dito sa table diagram na may nakasulat na hydrogen peroxide na siya po ang responsible po sa oxidation. At meron po tayong different processes together with the metallic salt. At meron din po tayong purpose, bakit po ginagamit si metallic salt. So si metallic salt po, siya po ang responsible po bakit po nagkakaroon tayo ng mataas na damage sa ating buhok. At kung ikukumpara po natin sa regular coloring, ay mas mataas nga po ang damage nito dahil itong mga metallic salt na ito, kung ikukumpara po natin sa alkaline na ammonia na ginagamit po sa hair coloring, ay nakapagbibigay po ng heavy damage sa ating buhok. Dito na nga po tayo sa first step po ng process, which is the swelling. Ang nagiging katulong po ni hydrogen peroxide, which is the lightener, ay itong tinatawag po natin na ammonium bisulfate. So dito po sa ammonium bisulfate, ang ginagawa po niyan ay ino-open po yung cuticle ng ating buhok. Kaya nga po, pag na-i-open niya po ito at hindi po natin ibinalik ang pagkaka-close ni cuticle, ay yun na po ang nagiging sanhi ng pagiging buhaghag ng ating buhok. Kaya nga po, inire-recommend ko po na kung tayo po ay magpapa-hair bleach ay kailangan po natin ng either na cysteine treatment or Brazilian keratin treatment. Now po, sa may Brazilian keratin treatment ay mag-ingat po tayo ng gamit kasi po ang main component po niyan ay mga formalin. So marami naman pong Brazilian treatment na
mas mababa po yung formalin nito. Ibig pong sabihin ay derivatives na lang po siya ng formalin. Kaya nga po sa aming salon ay ang ginagamit po namin na pang Brazilian keratin treatment ay ang meron lang po na glycosilic acid. So ibig sabihin po, mas milder po ito kumpara po sa mga formalin. Next po sa process na ating pag-uusapan ay ang tinatawag po natin na penetrating process. So yun nga po, after po ma-i-open ang ammonium bisulfate, ang cuticle ng ating buhok, ang gagawin naman po ngayon ni sodium metasilicate ay papasok na po siya sa pinaka hair shaft po ng ating buhok, yung ating pong tinimpla po na hair bleach. At ang last nga po sa process ng ating hair bleaching ay ang dissolving process. So, ginagawa po ni potassium persulfate ay nire-remove nyo na po o winawash out niya na po yung natural pigment ng ating buhok. Kaya po ito ay nagiging blonde o kaya po ay namumuti na po ang ating buhok. So, sa stage po na ito po ang pinakadelikado po na stage. Kasi nga po, ito pong si potassium persulfate na isang metallic salt ay yan po ang nagkukos po ng irritation po sa ating mga skin. At kung tayo po ay mag-hair bleach at nadali po natin ang pinaka-scalp, ay siya na rin po ang magsisilbi o magkakasugat na po ang ating client. At dito rin po sa may removing pigment na to, pag na-remove na po ang natural pigment ng ating hair, ibig pong sabihin ay sira na rin po yung system band ng ating buhok. So totally po ay mahina na po o weak na po ang buhok dahil sira na nga po ang pinaka-structure nito. So ito po ang pinakadelikado kasi nga po nagiging madupok na ang ating mga buhok. Dahil nga po weak na po ang structure ng ating buhok, ito po ang dahilan po bakit po madali nang mag-fade ang color na ilalagay natin sa ating hair, because ang ating pong mga buhok ay wala na pong capacity to hold the color na atin pong ilalagay sa ating mga buhok. Kaya nga po kung gusto nyo pong magpakulay ng mga ash, mga platinum, mga gray, ay kayo na po ang mag-decide po sa inyong mga sarili kung kayo po ay tutuloy pa o hindi. Basta ang sabi ko lang po ay kung kayo po ay mag-DIY na pag-bleach ay huwag nyo pong gagawin. Kailangan po yan ay may patnubay po ng mga hairstylist. At kung tayo naman po, syempre medyo nagtitipid ng gastos, ay nag-DIY po tayo ng pag-bleach ng ating buhok. So, bibigyan ko po kayo ng mga tips kung paano po natin marireduce po ang risk damage po ng ating mga hair. At ang first tip ko po na ibibigay sa inyo ay ang paggamit po ng salon branded na pang hair bleach. Opo, nagtipid na nga po tayo sa talent fee po ng ating mga hairstylist. Hindi na nga po tayo pupunta sa mga salon. Huwag na po nating titipidin ang ating gamot na gagamitin kung tayo po ay mag-DIY ng hair bleach. Kasi nga po, sa ating market ay meron pong dalawang klase ng hair bleach. Ito po yung tinatawag na generic at salon brand. So, ibig pong sabihin, pag pinagkumpara po natin ito ay napaka-low quality po ng mga generic na pang hair bleach at napaka-poor din po ng performance nito sa lightening effect po ng ating mga buhok kumpara po sa mga salon branded. So, sa akin po experience, ang mga salon branded ko po na nagamit na at napatunayan na maganda ang performance ay ito pong mga Igora Barrio, ito pong Wela Multi-Blonde at ang Ola Platinum po ng Botanic. At ang next tip ko po na ibibigay sa inyo ay ang paggamit po ng high lip pagdating po sa ating pre-lightening process. So ang high lip po ay napakadali lang pong gawin. Ito lang po ay ang ratio po ng 1:2.
So, sinabi ko na nga po sa inyo sa aking mga nakaraang video na ang hydrogen peroxide, siya po ang tinatawag na lightening agent. So, pag gumamit po tayo ng high lift, ang magiging ratio na po natin ay 1:2, to which the hydrogen peroxide is 2 times more kumpara po sa ating gagamitin po na hair bleach powder. At ang last tip ko po na ibibigay sa inyo ay ang paggamit po ng tinatawag natin na bond builder. Opo, napakaganda po ihalo ang bond builder po sa ating pang-bleach. Kasi po yan ay may mga substances po na nagpo-protect po sa ating mga hair shaft at at the same time po ay hindi naman po siya nakaka-apekto sa ating pag-bleach. Opo, ang mga nasubukan ko na po na medyo mura lang po na brand ay ang BB3 po ng Monea at meron din naman po sa Bremod, kaya lang hindi po siya ganun ka-effective. Kaya nga po mga kasalon at sa mga manonood po sa aking video, kung kayo po ay may natutunan o nagustuhan nyo po ang aking video ay huwag nyo na po kalilimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment po sa aking video. Nang sa gayon po, pindutin nyo rin po ang inyong notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pa pong video. Hanggang sa muli po, salamat po!